kalman laeng. Programang ngayong kapakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing hindi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak hindi kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Nebag amalimyo amin na sangapada papagayo. Maning po dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarangan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay di programa. Idi, kalman lang. Idi, kalman lang. Kadato ti pagkayam niyo, Mr. IKL. Hindi kalman laing manong Nemi Ruiz. Kamag kablawag itinembag ng malem, kada kayami nga sangapada, kada nyaman nga oras kan aldaw, dita pa sa tilubong ngayon nyo ita, dita Hawaii, good evening. Kada kayamin, di kita good evening, good morning. Kamusta kayami nga sangapada, dito Pilipinas, pabagayami, dito Asia. Good afternoon. Pabagayami, pakishare this program, share, ti letter reading tandem, back-to-back letter reading. O muna, hindi kalman lagi, basak ka di surat, napintas man, nuno saan, tipagdaanan na. Kunas na kat, sumarunong adakos ti KIK, problem of the day, pakasalitaan ti problema ni Piyag Kinaya. Dating kahit solusyonan, babayan ni Nemers Jr. Share! Padaanan nyo ti hindi kalman lagi nga pakasalitaan ni Satur. No Satur ko na mamin kat lahay. Saturnino, Nino. Ayan, conforme basta Satur. Itain tayo ni Ruki nga ibasa. Dati pagkasalitaan ni Satur. Satur. Sagudahin nga rin ti surat, iti kalman laeng nga pagkasalitaan ni Satur. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong Nemi, tamadama man ni nakabkabilin ni manong Alex ni Rose nga asawa. Pinbangon at manong Nemi. Makaturo ka ta, agik-ikis ni Rose kabkabilin ni manong Alex. Muhanak iti silid ko. Adagayam ni nanang manong Nemi ti salas. Hindi ko na nakaturog ka. Nakaraturog ka kita yan nanang yamne. Kasunod siya ang makariin. Ay, dikit ngamin panakikaruba tayo kadakwada. Mo tayo mga ron, nga kasat mapasama. Nga kalpasang nag-asawa na kita doon, agad kabkabilin dahil nga Alex na asawa na. O, pa'y makatawin na. O, nga ron na. O, nga ron bibiyang tayo. Di tayo matkapkapin na ida. Oray kapkapin ano tayo ida, no apat ang asawa, o, bibiyang tayo. Ang makadisturbo na ba't kindi Aging ka nga na panunod ko manong Nemi Tirimuar ng alak ti bato. Inubur ko ti balay da ko ng pinagsasaro. Brak. Iwan, sinardenganan nga kinabil ti asawa na. Remor mo doon, hey! Sino kayo nga gumar? Siyablo kayo! Sino kayo nga gumar? Ano ko basol ti balay ko? Ha? Ano gumarin nyo? Nakalingay dakman manong Nemi. Ano nga nangatatusok nga tabatwag ti loko. Batwag sakit di Simrik matlayang manong Nemi. Yung saan nga yung tuloy pa manong Nemi nga pinungot-pungot siguro kada tinungtong pa ti asawa na. Di klase ng mapartek ngamin kat ni. Dinamot aramidan na. Ay, biyag kaya. Nasakto tag-asawa. Jak to pulos kabilin ti asawa. Jak to pulos pitikan. Ha? No diket
arakupek, angkak, aprusa, lailuwag, ragsak, kita ipaay ko amin na ragsak. Jadi sumara ka kung dito balay manong name sikat na kubura la. Unang, dakkel din na itulong na, nagsardengdan. Ay, po, ay, sungasiga, ha? Sator, Nino, nanang. Ana? Sator, Nino. Intuloy mo. Sator ko na, Nino ko na, di intuloy mo. Sator, Nino. Nino, tawag yun hanggang Sator. Mas lalakayak mo launay. Lakayakan Sator. Namunot ha. Ganyan doon nag-asawa ka, ha? Hanto ka sa pamayam ate asawam. Ngayon to kanong nag-asawa ka, aya. Dumteng to nang. Ano sabi ko matkagat mo magtre-tricycle agpaspasada, di ka matag-asawa. Di ba? Driver ket sweet lover kung kunada. Nagado playboy dito nga tricycle driver si kalat sa nga playboy loko. Nanang mo. Di kay nagyaman ta nasing bayat ang anak yo. Wala nga mangisangpit kan di banugang ko tagaramid kan ti apo ko. Ket ne, adamat kinapo ko kalagi kakabsat mo nga madadamat ti adayo. Dududuatan ditoy. Nakalidliday dato balayta. Nanganilday. No, makaringgor dita ka ruba, kikis ka da, panalpaak ka da, balabtuog ka. Ay, po. Nasa ka nang, nasige nang, nakonsilad ko. Uy, ngayon lagi ba't ni konak? Ha? Nanang, mga sawakan, aglakay ka ng baro. Yung tao, nanang may 30 pa lang. Get right, nanda ni maragarig ta, natawon mo ita kalendaryon. Kabigatan na manunemi nasirpat ko ni Rose nga da itilikod ti balay da ngagsagsagad. Diyan man mo nakang kumanong imasadar ka. Rose, ay, manong Nino. Nino. Anong Nino? Gusto na namsa akan nila kay mo, drabi nga. Abang amin. Kasi ti dati, magana nga dalalaki. Nga moment. Dandanik aramidan. Ha? Katun, papapaso naman. Sana ba libag na kastan, mabartek. Ano sa nga mabartek? Ako pa'y makatawan nyo Ako pa'y makatawan mo dito Ngayon nabayag kami di balay da idi. Basta yan. Labi kami sa kinayat mo. Nasingbat mo didi. Kung sumakita mo, tayo hanga na bartek, nasingbat tilangan sa gwapo. Gwapo Mati matiramid na. Di pala talawan. Dandanin. Di na magkumanong name nun to yung art ayan ti asawa na mat kalupay lang titurog na. Well, manong name pati ti asawa na manong name kat problema na launay tadi mo nagtrabaho imbag tada suportar di ginaganak ken kuana. Saan nga tagatoy locus manong name ni Rose no ti taga-abra. Pagpagpaging kuana ng talawin tagawit sa diabran. Ang diya mo Doon niya sana matalawan. Ti asawa na. Namalabas ti makalawas manong nemi natal na mat. Natal na. Hindi na mat tungpaan kada kabilan ti asawa na. Yung tsakbatin makikita manong nemi ni Alex. Aging nga ti may isang sardam natugtog ti ridaw ti balay. Nang, daumay. Sikat pa makita na. Sindureta kat dauprak. Linokatak. Naipasabat manong nemi kaaya muum ti kadigus away. Rose? Mangna Nino? Apay? Mabiling nga arkilaan ka? Tricycle? Oin? Apay? Ilagunta ko man ni Alex. Sabi ni Alex, labay kong nakita na. Nagurguri ko. Taray ko kuman sa ospital. Ikat umawag ka ambulansya Kasama na masakit. Umawag na ambulansya. Baka hanggang makapagprasta yung tricycle.
Dak matamot numero ti awagak. Dahito. Mabilang ito tumawag ng ambulansya. Nabay kang masakit lakay mo? Talo daw itan. Ngumatungo, bumabat, gurigor na. Baka na dengue. Dengue na laklakayanin. Ano baka na sobraan na ti uminuin. Manong name ni hospital na in confine na ti asawa na. Nagpatnag nga awan. Kabigatan na, manong name si Mangpit. Ay, Ross. Ay, manong Nino. Kumusta na kayo mo? Naka-confine? Under observation? Anong sakit na ka, no? Tatamahan ka nun, di barana. Uy, dilagado ka rin, Baring ano, Miss Palpay. Abay. Ay, ngapit kin patayan na. Ito ko naman ng Miss Palpay. Mabanag lang, digos ka nagsukat. Sige nga rin. No, agpasentro kan doon, naglugan to kun kanya. Urayan kan, nako magpasadang ket. Alam nga ron. Manong Nemi. Hindi pa ilang krusunadang ni Rose. Nakadado nga babae manong Nemi dita. Numapanak ka na kiti karinderi kat nagsiseksili kiti servidura. Ado pwede kita kras kanyak manong. Ngayon, mati kursunada ka takwala. Ngayon, apay nga tanga may isa nga adaanan ti asawa ti kursunada. Uno ga po nga tamas asyanak, no? Basta nga kabilin ni Alex, idi, ti asawa na. Nakalukat manong Nemi tiri daw. Kat makitkitak ngagpumpunas. Ni Rose manong Nemi. Pumpunasan na ti buhok na. Kadigdigos na. Tsak man amon, anat na panunot ko. Napanak simrek, indrakap ko tiri daw. Manong Nino? Aros. Ala, urayan naklabihit, nagsukatak. Tulungan ka nagsukat. Alam, Manong Nino, hindi pala kursunada ka eh. Ha? Tsaka mawatan tirik na. Kabot nga ta siguro tamas asyanak no kapkabilin na ka ni Alex. Maura naglabihit. Listaw niya listo na manong naming nga nang ilukati si Led. Na mga tagsukat na. Dardaras kumot manong naming ang kawid. Idi irekap na ti Ridaw. Simrega kat siya kung tinangirekap nga nang ilak ti Ridaw. Alam manong Alex, agkikisa ka. Abay nga agkikis ka. Naragsa ka kanil sinong dasawam? Kanot na o ting panagkanay kyo. Awaan na bayag. Ala. Ikatek na ito may malabal kang karatwalya. Alam anong Alex. Alam anong Nino ha. Ala. Anong Nemi nagbayat. Apamagi. Nakasaysayang na ito nga bagino kapkabilin na ka ni Alex. Ala, mabilin. Tete. Manong nani. Nino. Anong Nemi kayat na? Tanong saan na kumakayat? Nagikis ko man ngagpaiso. Tanong saan na kumakayat? Nakawayway ako mamanong Nemi iparit na. Iti parang kib ko keng kuha na kit ni. Kasta una yun, ti pa nagpapas ko nga mangkarkarem-kem, mangkirab-kirab kada kiti duaman sanas iti barukong sa nakaigam iso naman ang name iti ulok iti buok ko na medyo imamag na pa iti rupa na una imamag na pa iti rupak sa to Nino. Iri sublat ko manong name daki di bibig na ako naging masad nga bibig. Inilastuak manong name niksot ti sisert ko. Imbabak ti pantalon ko, inikat ko ti brief manong name nakigtot. Abay nakigtot ka. Nagdakkel.
Abay basit kina, Alex, kas tani. Kadi, nakas na lang, makaramana kung di kas takadakil. Sa to rin ino, mabalin, nga niya, nagparintuming manunim kit insubo nanti. Mm, mm. Ah, Rose, Rose, oh ma, Rose, oh, Rose, ah, ah. Idi Iolana manon nemi. Ore nagtutulakak ka bata. Yung inyusok na aming pinsan. Insubo na aming pinsan mo. Sinakuro ko nam. Iti kama, impayda, sa kuimbawan, pantina, tanda pala pantina manon nemi kat na itan. Kinan na itay, mga anak mo ita. Oh, sa hard no. Oh, Basta orin ito panag-ngato-ngato, panagbaba-ngato-ngato, baba manong name iti patong na. Iti panang sip-sip ko manong name iti nakabasbasan, manong name nga tilapia. Sinipsipak ko na, mapaw. Manong name, nag-iimas din na ito nga tilapia ko. Sa tunin, nagmayat gayam. Sabi na padasan na lakay ko data. Ha? Anamot mangan? Sige, tuloy ko't mangan. Pamanong namin sa ko pati dilak ko nung sa ko yung penagkuti-kuti ko ng auslada sapsapulan na ito nagtikwem. Oh, ha! Oh, ha! Mapana ko. Buwan manong nami, hindi pa lang kayat ko nga aramidan ti kastoy. Gabata talaga sa alang nga asi ti Marikrik-nak kini Rose nung asta nga kabkabilin ti asawa na di ka talaga nga agayatak ken ko ana. Song edi manon nemi tadamanen dagiti bibig ko kadagiti bibig na. Kapag isumit manong nemi nga nagbatog ti pusong ken pusong edi isarek ko. Aray. Mamay nagaray kamay lang. Nagdakil. Oma. Nastigayan ti mayat na nanakil. Nino. Abay talangin, narabit mo ti kastoy. Hindi ko mapailaing. Amom, kinabudno na. Kahit kung ipa-ipaiso, ipapapasol kanyak ti asawak nga dalalaking ko na. Kahit ko nga talaga aramiden. Kahit si kamit ti kursunada. Kanya, I love you, Nino. I love you more, Rose. Mapanak man. Pututan na ka. Pututan na, Nino. Pututan na. Sige, makagandang ka. Ito no, mapanakon na. Pa'y nagkabayag ka. Nagbayag ka. Mapanak man. Sige, gandang tat. Pinaminduak pa yung anong name nakapapaot manin. Gabata, talagang sa nga umlay tiriknak manong name. Gusto nan, awan ti agbambantay kini Alex. Ada, napanin di kitinagan kagkuanan dyan. Ha? Diyan ang baka noon da pa eh. Bale, ada man ti nurse. Ada man ti padang ng pasyente. Ha? Isa nga, iulit ta. Rabiin. Ha? Agawid ak rabi. Tanta di kapsat ni Alex ti agbantay. Natutulag mi. Ha? Urek patpat ng tantun rabi. Ako karot paminsampay. Ala, sige karot. Nino. Ala karot, sige. Nino. Nagkuyog kami manon na imita naglugan ni Suna iti tricycle ko. Porag nagsagsagawisyo bayat nga maneho ak manon na Hindi may tulad ko ni Suna iti ospital. Turabi ha? Umanak to alain. Na oras. Ito naman lang.
tawagan ka to. Amom ka nga rin cellphone number ko. Di itan mo. Sige nga rin, itan ko kayang ka. Ha? Tawagan na to. Numay kalain. Dahil agawit na to. Yan, sige. Sige. Kiss ka natin na. Ang lalagad o tao. Nandiyan ka mo manong name eh. Tamala sa kinidedi nga altaw. Naplatanak din. Naarkilaak manong name eh. Hindi kampay nakadanong naplatanak ko. Mabay ka rin ata barok. Dandali na. Naklagpa-vulcanize. Yung ure kakarod dito eh. Bayan nyo tamang tawag at padag ng tricycle driver ta umay na kailain. Itulod na kayo. Tuloy na kayo. Alalagarot kat na eh. Kumanggana ta. Malas. Kapilitan manong name eh. Yung batik tricycle ko kalpasang inikat ko ti guma. Namapang ko pa-vulcanize. Magdada jeep, manong naming alimamas ang naglugan. Timalas ko na yan. Daan ngamin dati gumamon. Boss, ko na ti agbul-vulcanize. Sukta mo. Adala ko dita. Adala ko dito eh. Langar dit. Sukta ko. Saan nga maulit. Ti makadagas manong naming tiyamat may isang likay na anong na likay ti motor. Iti na plat. At aligay ti sidecar ti na plat ita. Naka. Palas ko na ya. Malas mo kami na tinaramid ko. Baka mamalas mo kami tigas dyan. At ay adama pasamak sagbay agpasada. May problema. Balik ko na. Alis tumad lang man yung tibapan magpa-vulcanize. Nag-sikamat manan. Si Mumblat. Guma ng likod motor ko nga naplat. Daan mat ngamin na. Sukutan mo na. Baka na ito. Nadyo ba isa? Baka sumublat nadyo ba isa? Saan nga tamot na? Pasible mo. Malas sa klawo na yung na nung maplat pa dyan sa manan. Yung saan nga naplat manong name basit langin ti oras ko nagpasada. Inagring ti cellphone ko manong name ni kataros na ito eh. Hello? Sa Torino. Inaros na ito eh. Eros. Manaalan na. Sige. Ayawit ka nun na. Sige kawit tan. Hindi pa nagpaspasyar. Ito eh. Maring masaan akong nagmalas. Abay malas na. Naminduha kami na platan eh. Sa basit na pasadaak. Sa agimatak ti interior. Dua kalika eh. Hindi. Awang nga ti pangidit mo kanya. Anda. No problema. Dati ATM ko, di mag-withdraw. Tinawagak ni Nanang manong naming bagak maladawak nga agawid. Datirantak manong naming katipang ko di beach resort manong naming ni Rose. Kapag kami di amyanan manong naming tikasit ka ng beach resort sa Jai. Kaya nangupa kami ti may open na shed. Abi dito ti mayan ta. Tadi mo kayan? Dapat makarelax ka. Kitamkit na nagbayad ng buyain. Ti panagtamo dyan init. My God. Tasaklutan ka. Nino. Ano? Kumusta kayo nilakay mo? Kuha na ti doktor nga talagang nakaro. Nakaro? Ganda ni matayan. Basta. Numatayan, di matayan. Saan kumatangayetin? Sikamatin ni patpatid ko. Agasam, takatakil na ngamin. Loko ka. Kanang taman, karawan, taman.
Ah, tangken. Intan, ditoy. Di ba, anda hotel ditoy? Dito latan. Orayan ta nga, lumnak Jenny. Ditoy, mismo. Ito. Dapat pa nakakwarto na nito. Kawan na ya. Wait lang nga. Malipatag tiging matang. Pada restaurant dito. Wait lang nga. Orayan na. Pabriti ka naman nung. Di matang di beer, ken pulutan, manonemi, inlo katakisuna. Minum ka. Hmm? Tsaka ito minum. Dito tiga puno no api ada sakit na asawa. Pagkatapos pa inuman na. Amom no, nakaro, usat madi. Aming aglabas dakas. Inom ka lang may sa duwa talo. Tapos noon niya, tapos naman maya, nawawild ka na ko. So, sige, uminom ka rin. Uminom ta nga duwa. Sagdudwa kami manong nemi, ti talaga nga naalay sunan. Taglapos pa rin manong nemi, ti sang manong, saga dito kaya ko, sobrang tangar dito ko na na, may kangaruto. Manong nemi ni Rose, kasla mail-iliwan. Tayson manong nemi, tinanguksob nga mismo, ti arwatek. Tinangababa ti pantalon ko, ti brief ko, kaya di may baban ti brief ko manong nemi na nakatudo. Insak mo naman yung nadagos manong nemi. Oh, Rose. Manong nemi. Insidyas ko. May panamat saka na iti ayan ti ulok. Inikat kon manong nemi ti panti natin na painikat itayin. Numangan ka, di mangan tangan duwa ko na ka. Sinapsap kong ko naman. Nino. Nagmaya daw. Diyan ka mo, kasano ti kapaot mi, di tang gundaway manong nemi, yaw awak na pumisit iso. So pumisit iso. Ti mapusitsitan iti uneg tingiwan. Dapat talaga nga mapanin, inikat ko manong nemi tingiwan. Nga dita, pusitsita. Nagbaligling kam nga duwan manong nemi kadaytahan, ingkamakam kumanong. Nga pusitsit kag kuwana ito. Sayang ko nak baka iso dayta tagbalin. Ngayon nakabaybayag palangmat manong nemi, Taymon una pala yung isuna sa kam naggandahan para iti may kadwa kang kuhana. Nino. Nag-overnight kami manong nini. Kaslasang ka mga mabanog. Remor kampay iti cottage, nabangkam ti igi ti baybay, kat gabutawan mat matatao, santa ni sipnget manong nini. Dapat inahalami nga pag-aplag. Iti mismo pa yan manong nemi, nga igid ti baybaya mismo. Madanon pa ti daluyon, ti danong manong nemi dagiti sakam. Pero kasta, ang pagustuhan mo itirik nami. Siyempre, agad na kami mo. Kuma, kat imuno na ka naman mo. Sakbay ka ni Alex. Kasano mo payagpay nga matay ti asawa? Kasano mo? Makapag-asawa ta. Tapay daw-dawat mo nga matay ti asawa? Met Sika, idaw-dawat mo? Met Ano naman ti kasasaad na? Nakaraw ko na di doktor eh. Maala ka no pa lang ti agas. Ano gastos yun Adamat mabalin na ginaganak yung kuwanan di suda makamo. Amumunten, awan trabaho di asawa. Ninamat kayo tagtrabaho. Napi ako mamon, natsak tagtrabaho na. Kang kanay na mabarbarte kidi. No mabarte kan, dinak ang mga sagida na yun. Kadi, dandanig lang agtugtug no kayo tabalayo ta. Kahit datamang kunak-nok. No mailiwak. Yung maglakin din ta.
na iturin mo't imay sika. Amam dandanik sakti umay. Nukas na nga kabilin nak, tibaga na nga dalalaki. Bay aman, tibay paisok ko na. Di dalalaki mintan. Ito na. Dagay may bagbaga ng lalaki, di bay paisok. Nino. Alapay. Maturutan. Alapay. Kadagini si Marsarunong Arabii, manong name ni Rose, tinakabantay. Ngayon no ti Aldaw, panagawid na manong name umay ka maturog, umay sukat, agdigos nga agsukat nga maturog. Ngayon jakbad mapanagpaspasada manong name. Iti mismo nga balay da, sadya kami. Ada ba yung nagkinigundahoy manong name nga ayabak isunag iti balay, iti unag iti kwarto. Natin na minsan, manong nemi, nga pa nagpapas mi tiragsak. Pagabawang taratugtog tiri daw ti silad ko. Nino! Ninanang mo. Saturnino! Ay, sapon, maglakin din tatalpasin. Disturbo man tatanga bagay. Saturnino, among kanda ka to nagtisilid mo. Tada tricycle mo, hanggang na pa nagpasada. Sa nakalakti rin daw, among kanda ka to nag. Hindi ba kayo, maturog ka. Matorog doon, kagubal mo dito. Sino yata? Sino yung sangpat mo? At yung sangpat mo babae? Natarmin na. Agyan na si Rotatre. Bamlat ang mamunan. Saturnino! Mabait lang ng kumaya kon. Ang suot ko manong name yung sub ko. Kalpasan na. Inukat ko 3 daw ng saan ko ang pinastrik ni nanan. Sino kadwa? Oy, wayaan na kitak taon nang. Pagdanagan nyo ya. Dan dumanukag yung sino? Iya mamukto kada kayo. Sino? Ninanan yung duronak manong kit ni Wali nak. Ha? Rose? Nana. Ay, nagloko ka yan. Kakalo pa kararamitan niya ito, ha? Nabayagin na. Kano ba? Manibot din yung ospital ni Alex. Ay, klase ng babae. At ito ospital ti asawa, dakad din nga. Ako ang ito ni Sonan, nana. Sa tornilyo tayo. Ito rayong kumapay nga matay ti asawa mo, ha? Ako. Danyat kasasad na kami, namamang pa di ospital. Diyan mo. Napaot ba tibiyag loko? Isa po. Si Kamat sa tornino. Tika ando nga babae dito. Apa nga dat? Si asawang. Isa tipat patid ko na. Ay naku mamon na nga. Mamon dan makadahanag kayo. Sus. Alam pa man kayo. Pisak ti mapanawag ti bukod ko balay. Surong mara kayo dito kwartok. Kunak. Tadi kang penalpas. Ituloy mi. Garamit ti apo ko yun. Sapoy. Nag-asawa kan ko na kung tiyag matibaga kang kakit na mag-relasyon ko at asawa na. Nang, iba't patag ko, pimpinatag kami. Mo po yung kanina basol ni Apo, kina Apo Diyos na ito. Ay, man nakaawat ni Apo Diyos. Hindi sa lahamin na Diyos ko. Hay, babay, rumarkan. Nanang, ako. Susapo, bahala kayo man. Amon manon name ni nanang ti relasyon mi. Iso ano kasta nga awanak dito balay trabi ket adda ni Rose tadda pa lang di ospital manon name ti asawa na amunatan no sa dinutayan. Kaya may sangal daw manon name tinawagan na ni Rose. Hello. Rose, paspas na masapul mo. Masapul na? Sikaw mat pagluganan mi. Mi? Sukat mo. Nilakay ko. Ha? Irwar mo? Nalayangan. Mabalin yung irwar ko na naman. So nalayangan ta, may pahalit kang kuha na tagtrabaho. Kit di mo tagtrabaho. Sabagay, may pahalit ka no kang kuha na dagsan nga trabaho. Oo, matrabaho na nga dagsan. May pahalit kang kuha na ti
Kwa, siyempre, nadagsi mo da jacket. Jakinod. Di siya kadagkin. Gano'n. Akong problema. Orahan na kang makuha ng lakay mo. Dak mo, di ba? Ngayon, man na ka mga layan. Sige. Ang plete kayo tulakit dakila. Ora saan ako nagpe-plete na? Wadto latatan, libratan, taipal pariblekmat kan ka, tikuha. Sige. Kimutong manunemi ni Alex. Talagang dandanin. Talagang no, sublian at arak na ito, sigurado mapanan. Nakunak tinagam ko. Ay, Alex, manong Alex? Mano ko natin inunakam siya? Lakalakay pa yung tilangak. Mas lamang latatang yung tilangak. Baga tanim, bagang kan. Siguro, hindi ka ito minom. Mataya ko nun saan ako minom. Ti arak. Saka mo. Nagaglokin nga rin tayo. Kinunak manong. Sa ako kinintayan ni Ross. Magtasangan at siputan ni Alex. Manong nemi saan arumrumuar ni Alex iti balayda. Saan nakano pa sinunutan manong nemi trinmin mon ti arak. Kaya sarding nang namin pinsan ti sigarilyo. Ket nung hasta manong nemi ngagpaili niya roast iranana adak pay lang. Ito no pagandari kong ti tricycle. Laglugan akman. Papanam. Nagdiili. Pagitsanda. Sa nagtukid dayan manong. Iti kasit ganin nga hotel Big-bigat manong nemi check ito kami. Nino. Ano nga tanong iya dayunak? Iya dayunak? Ipanaw nak dito Isina kong ti asawa. Tadatantagtan na. Papananta nga ron. Kanang pagsapulak ti papananta. Tricycle bed lang ti umok ng pasada. Di, itukot mo tricycle mo. Tapos sadya pagpasada. Baling nga ron mo tayo. Magpasada ti sa bali nga iliw na sa bali nga probinsya. Di diyan ka mangalat franchise. Sasawon. Abay, handa ka ba sinagin ni lakay mo? Pinadas na minsan. Basta ko na al-al na ko. Di na pa nayuso. Hanya? Dinabitin ka? Amot. Handa ka man. 3 oras, di ba? Short time. Sayangin ta nga oras. Come on. Kalpasan tuming kadwa, Ricos, manunemi at ipagkakeng ka. Ano? Mano ka din ang bulan, sipod? Nagkarelasyon ta? 3 na yan. Oo, 3. Makabulan nila kayo mo doon di ospital. Sa 2 bulan ita nga, kapay, masikukak. Sino ama na? Nilakay mo. Kasano ko mga nilakay ko? Makabulan. Sakbay nga ng ospital, awan na pasamak mi. Sa din ng ospital, naging kakarigito. Iti padasin na, di na pinayuso ko nakpet. 3 bulan na yung ko. Nakalakad ako si di. Amo nilakay mo. Nakariti problema kay. Taorin no, makipagna, kanaiga kita. At na mapasamak mi. Ito na madlaw ng takilit ti tiyang ko, di nagbalaw to. Baka noong pa'y makabulang, kat madlaw na. Ano nga ron? Isugay bagbagak ang ron ng iyato yung hunak dito O mga no, mapapatay nak, asawak no, maduktalan na. Hindi, sakbay nga patayin na, nagtaray ka. Umay ka kanya. Kaya dapat kaway na dyan, nakotong, nakapsot. Kaway lang malabanan. Ikasano, nabagkalan ng kahulp yan. Kabay lang malabanan. Nakotong isuna, nakapsot. Gusto na pang-urin na.
ito yung anak nito, sa Tonino. Paano na kita asawa? Sakbay nga, mamon nga masiguga. Ang mga nadadagas garabidan na kanya. Kadata. Napahiram raman na, siyempre mamon na. Iba ka masyak. Yapi nga ron. Uno din kakabsat na, timang dangrang ka. Uno kanya. Numamon da. So na delikado ta. Sige. Amang panunutak mo sa dinun, papananta. Nadlaw ni Nanang Manunemi nga mariribukada. Sa Tornino, Nang, ada problema mala. Madlaw ko, no ada problema. So ngawad sa bali nga muna pangibagam no sa nga siyak. Inutit na pina sa pagbakasyonan na. Bakasyon! Abang bakasyon ka. Padasok ko timamat sa bali nga lugar. Nang umakan ng tricycle. Di ka ba't kami ng mga asawa. Kunak kumaangim. Di mo mas amot agarib ti awan asawa na loko. Sinsinara ka pelang gini, Rose. Nang isang problema kay. Ni Rose, abay. Masikog. Kanya. Kita ba man masikog, damat asawa na. Nang awan pa'y napasamak kadakwada. Sakbay ng ospital, makabulan nga awan napasamak kadakwada. Manipod kaday di aging kakaragito awan pa'y. Numamon ni Alex nga masigog ta asawa na. Sigurado ako. Ibaga na nga sana nga po. Sana nga po to. Kabutbuting ni Rose sa mga ano. Data ko ma-edit pinanunot mo. So nga na po ko, iti sabali pa nga sidong. Sabali pa nga saklot. Dadawat asawa na. Po na ikan bro. Iso nga plano mo ba ilimang. Iso na kasta. Iso nga magsapsabog ka, timabalin mo pagbakasyonan. Puna. Po. Malimang nga may kinapod no. Kasi pulod na kito ani Alex. Siya nga papanami, tay sana ka mga masapulan. Sa karoda, may masatoy. Kasta? Napigsakay mo pa lang. Nagsublikam tumot lang. Adam mo yun. Padasam ti papasan dyan, Isabela. Ada ka nun ay kamang nga kasinsin na dyan, manunaymi ka dada kami nakasyon da. Intin na kanyak, manunaymi ti cellphone number. So, tinasarita ni Auntie Merced, manunaymi. Umay kayo, abarok. Pagsunay. Kapag sa ita ti gapas, amumad na gapas. Puna, Auntie. Hello, umay kayo Kayo ko nakatanda ka no, kaduam ka. Kunan nanang mo. Alaman, Auntie. Ito na yung mayo. Baka biyahe kami nabigan. Sige. Rantak nga tawaganin manunaymi ni Rose tapno ipakamok ngagsagana. Taparbong ano minto iti pumanaw. Mabaling nga ag-tricycle kam to sa kung ibilin iti kasinsin kung may naalayan ti tricycle iti terminal ti Dugan. Ibatik tumatsan sa dyan manunaymi ti tulbo. Inilaylayat kong dahil manunaymi ti cellphone na ada na nabtuog manunaymi ti balay da. Si Marunong ti kis. Ni Rose na siya. Nagpapaarayat. Ay, napanakadagos. Ano na siya? Ni Alex. Abay, nanabtuog. Ha? Kung nang sikat itay, tinanabtuog. Ni. Ha? Kala, anak ko nan. Diyan ka mo. Diyan ka mo, nakanak. Nablabutong tingiwat na. Timawag kami ti ambulansya, manunaymi, gagayta. May ti ambulansya, taraydan ti ospital. Simurot man siyempre ni Rose. Naapay. Si bro nga tadya sakit na. Patuloy pa nga ron. Di pa nagtaray mi.
Kite, na-hospital mo't manin ti asawa na. Talbos ang hata ti dua nga oras manong name nag-ring ti cellphone ko ni Rose itong tawag. Hello? Nagsangsangit manong. So, sabay. Apay, awanin ni Alec na tayo. Agawan kami, Diyos ko. Anak, pagam! Saan nga sikan pa yung umadayuta? Nagsabitong kayam ti asawa. Tapay. Madlaw ng ti kasasaad ko. Kinabudno na. Pinalutpot na. Katimbaga ka. Tiyan mo ka talaga nga. Datakis nga rabida na kanyak. Di malata nagununin. Alpasan nga 2 oras. Alpasan nga nagpagpudlo na. Na nagtuog matlatan. Minum kahin sa bidong. Diyos ko. Pakawanan na kami. Naitanamitim ko anong name. Kaya na nga ron. Condolence Rest in peace man kanila kayo mo. Manong name karro ba mi tinagminatay ng makasalamabutay ng amapan. Hoy. Abad na kalato kiti gabat makiandi nga nila karro ba Wala masitsidder ta konsensyam. Sitsidder na kata konsensyam. Nabukot mo konsensya. Amat nang. Ngayon na nga ron. Diya kahit makangig ti sao-sao. Nga misuman tipod no. Nga isod ka po na nga nagpakamatay ni Alex. Gabot masikog di asawa na nga din na matputot. Di sikog na. Ti saludsod. Asino ti ama. Ti sikog ni Rose. Oy, adad na nga sikat atapin dano saan ka mapanagpakita rita loko. Ikasano no, danugan dak di kakabsat ni Alex. Gila lalaki. Kata, sarapa ma, lisyam ida. Nugas pagarigan ta ka sa taramidan da. Sige na. Mapanak. Agananad ka lang. Ito dumapayak manong namitero bayan da. Ikitag susugal, ikitag aayam, kaslasyak laing tikit kitaan da. Si Barekak iti uneg, manong nami, nadanon ko ni Rose, iti sibay, tilungon ti asawa na. Tinamdagak mo ni Alex. Sorry, Alex. Surumpay ko sakbay ko mga natay ka, nagpakawan kami ka. Sabay ko matasampay na lado ti amin. Kaya pakawanin na kami. Ito talyawag ni Rose manun ni Umis-isip. Pamita ka lang. Mabuting ka? Kabuting mo tanatayin? Nanat kun ko nada. Kumusta titan mo? Okay, Lynn. Magada nga saan nga putot ni Alex. Ibagbagada nga datat kapunan no aping nga nagpakamatay. Kaputin na ramin ko. Babam na tayo na. Basulment lang nga Alex. O matragsak ng intend na kanya. Sige. Masabat mo ni kayong ko. Glisi ka pa lang. Manong Nemi, nagsinabat na kita matami. Iti manungan ni Alex. Handa ka? Huwag manong. Kaya gagangan ti makikarubaw. Kaya may makiandi nga eh. Kaya ano nagpakawan ka? Anak ko basol ko? Siya ka matagdin dinamag nga kimputot tas sikog ti ipag ko. Sige pa, manong. Ugur ka. Alam, manong saan ka manggulo? Manong Edwin. Daki makipiyang, Ros.
Kahit mo tapagtin mo kaya doa. Manong, adantot aldaw mo sa tornilyo. Sikat tigapunan, takay tigapunan, no, apay nagpakabada tikapsat ko. Bagtabing malait manong nemi ni Rose. Baka napasamak ko at dinanugan iti asidag tilongon manong. Baka mapakbo dilongon ng madalapos mo manong. Siya nang dardarasa ko na rimuha na paano kung diti balay. Ay, ano napasama ka? Nanan? Dandanin? Yung bagtaha, bimalait ni Rose. Kada kami kini Manong Edwin. It's just apoy. Ilan sa kapilang rubang mapan. Di kapilang pagpakita. Delikado. Awan sa bali, awan saan nga makamuda nga talaga nga da kayo. Makakita ka kayo di ka. Apoy. Sila masasarakam kami si Saturnino. Tikado nga babae, di nga awan asawa na ni Pailang Metros. Tinayat mo. Anong name sa anak imas asader daklat itunig ti balay ket mga sarumara sa balyak ti pagnaak manong. Ligligligak ti posible manong name nga panagsabat ti dalan mi manen kadagiti kakabsat ni Alex. Nga ti kaldawan ti pamunpon manong name sa anak-anak na ti pamunpon. Intuloy ko lahing manong name tinapan iti ayan da anti. Tapno saan namudla ko na ang angaw ko. Ikitak may sa kamay. O nanti, kung nagbalan mo, itaray mo. O kung nanang mo. Hawa na nanti, saan nga itaray? Naskin nga itaray ko. Kita, ala, kita, kado pa lang, madama pa lang, tinapinta ka, kapigsa pa lang gapas, bro. Hindi makigapas ha. Tulungan, digri kasinsin ko ang gapas. Mga lawas ko dito Isabela, manong name the green the cellphone ko ni Rosy tumawag. Ayan mo. Dak dito eh. Sa dinungan dito eh. Iti lugar ko mga umayanta. Sakbay nga nagpakamatid asawa. Dito Isabela. Nakakalupay nga awanin ti asawak na itabo na yun so papanaw mo. Di o may kadumahan dito eh. Naurayin at makatawan. Sa tantok kasar. Sige, urain na kordita. Umayak. Intuloy mi manong name iti nagpapa si Dragsak iti balo nga nubiyak manong. Kalapasan, ti makatawan, kakadamid to'y manong name detan. Nagawid kami niti lugar mi, kaya dito'y matang nagkalaysa kami kini Rose. Idi, pabunyaga mi meten ni Saturnino Jr. nga anak mi manong. Kaya dito Isabela, tinaganakan na. Dito nga rin ti pagkasalita, manong nemi, kaya nagyaman naklaunay, ti anos mo nga nangibasa, kaya sabi ko mat, at damat adal, unos pagsarmingan ti biyag, nga naadaw ito dito nga surat ko, kaya nagyaman naklaunay, iti layang mo nang ibasa. To'y nga nagyaman nga pagaya mo, Saturnino. Saturn. Thank you, Sator. Iting ka pa nang himburay dito pagkasalita. Ngawan ti sa baling nagkrasam no, dahil karuba yung kabilin ti asawa na, nga takay lang tinagkatuluyan kalpasangan na baloy suna.